Nagulat kayo, no? Kala nyo may ads na YouTube channel ko, no? Hindi kayo makapag-skip ad! Hi guys! Welcome back to my channel, KS Beauty here! At ayan, today mag-unbox ako ng aking order sa Lazada. Yes, ano ito yung order ko? It's the Mi Note 10 Lite from Xiaomi! Stay tuned to my video! Welcome back to my channel, KS Beauty here. Today, I'm not gonna do a makeup video. Instead, I'm going to do some unboxing! Yes! Woo! Buksan na natin. Ayan, bukas na pala. Oo. Ayan. So, actually, ito ino-open ko agad pagdating. Kasi baka mamaya bato yung laman eh. Chas! Alright, so let's take it out of the box. Wow! Looking so premium. Ayan, kung makikita nyo guys, grabe, ang ganda talaga niya. It's a Mi Note 10 Lite from Xiaomi. So I have got here the Nebula Purple 8GB RAM and 128GB of storage. What do we have here? Ang bango, grabe. Wow! Grabe guys, ang ganda ng likod. Ayan. And, ano pa ba meron dito sa box? Okay, SIM ejector tool. And, the manual. And also a jelly case. So, let's see, what's the jelly case? And also a charger. Ang bango talaga. Grabe, ang ganda. Oh my God. Hala. Seryoso? Ang ganda. Hala lang. Grabe, parang na ano ako. Tawag na starstruck ako. Kasi, first time ko magkaroon ng ng phone na curved display. Oo. Kasi alam niyo naman, di ba, yung mga curved display, nakikita lang natin yan sa mga flagship phone. So, ang galing. Kaya pala talagang totoong sinabi nila na flagship feel. We have here the charger port and a headset jack. Wow! And also a microphone at the top, at the bottom, with speaker and volume rocker and the power button. Yes. And also a SIM and an awesome display, of course. So, this is it. Looking so premium, diba? And yung back niya, ayan. Kaya feeling ko mas maganda talaga ang Nebula Purple kasi parang bagay na bagay yung kanyang display sa kanyang back. Ayan. So, itong back na to, Gorilla Glass din daw to. So, kung ano yung nasa harap, parang ganun din. Glass din ang kanyang cover. So, I'm going to try the camera first. Of course, let's check. Wow, ang ganda ng display. Feeling ko 3D. Oo, parang nakalutang yung screen. 8GB ang kanyang RAM. O, diba? Usually, yung mga flagship ngayon is 8GB RAM. Pwede mo rin palang ma-feel na meron kang flagship phone. Kahit na mid-range phone lang. Selfie mode. Hi guys! So, this is the video mode. Right now. So, ayan. Nakikita niyo ako nagvo-vlog. Ito na yun. Ginagamit ko na to pang vlog. Wow! Ayan, kaya lang, kapag naka-video mode, mas naka-zoom siya. So, hindi pala siya wide lens kapag naka-video mode. Okay, let's try to play. Wow, ang ganda ng sound. Ayan, todo natin yung sound. Okay. Wow, look at the display. Nice. Very smooth. Wow, so cool. There you go, guys. So that's it for now sa ating
first impression review ng Mi Note 10 Lite ng Xiaomi. Ayan, talaga namang satisfied ako. So, ito, yung first impression review ko, sa tingin ko okay naman siya. For the budget, it's 18,990. Okay na okay yung budget niya. Pagdating naman sa display, grabe guys, sa display, sobrang ganda. Napansin ko dito, mabilis siyang uminit. Yes. Oo, kasi nga glass nga itong likod and bumabakat yung ating fingerprint. So, I'm gonna do another review after 2 weeks. So, ayan. Itetest ko dito yung battery niya. Titingnan natin kung gaano ang itatagal nito and kung gaano din siya kabilis mag-charge. Because it claims na fast charge daw siya. So, tingnan natin. And also, syempre maglalaro ako dito ng mga pamalakasan, yung mga RPG, ganyan. So, titingnan ko kung sobrang smooth pa siya. Yung camera, titingnan natin kung maganda siya pang vlog, kung pwede rin siya pang vlog, and then pang photography, and all. So, ayan ang abangan nyo sa aking next video. So, for now, I'm just going to set up my phone. Ang dami ko pa palang isa-set up dito. And thank you guys for watching. If you haven't subscribed to my channel, please click the subscribe button and also the bell button there para ma-notify kayo sa aking next video. Again, KS Beauty here. See you guys next time. Bye!